Car-Free Sundays ipatutupad po sa San Fernando City, La Union. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Isinusulong ang pagkakaroon ng aktibo at healthy lifestyle para sa mga residente sa San Fernando City, La Union sa planong pagpapatupad ng Car-Free Sundays sa itinakdang oras at pampublikong lugar bilang pagtalima sa utos ng DILG upang tugunan ng malnutrisyon at tumataas na bilang ng overweight o obese sa bansa. Sa naturang kautusan, pansamantalang isasara ang piling kalsada, pampublikong parke, plaza at ilan pang espasyo upang bigyang daan ang pagpapatupad ng community-wide physical fitness at recreational activities para sa mga residente. Bagaman wala pang pinal na oras at lugar sa lungsod na posibleng maapektuhan ng direktiba, suwestyon ng ilang residente ang pagkakaroon din ng pickleball court at magpapatupad ng no personal cars upang mapalawig ang benepisyo ng kautusan. Positibo ang publiko sa benepisyong maidudulot ng direktiba upang tugunan ang mga kondisyon sa kalusugan, partikular sa mga edad 20 pataas. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.